Kung wala ka yan, hindi akong research. Pwede ba balikan mo ito akon, pero pati mo balik ito, sir? Nga, 10 million, okay lang na mo. Mapingot ta boss ko tong. Oy, mapay. Ano taton? Mamalit ka mang kunin mga antik. Oo, nakamalit ako. Ano yan yung mga pinamalit ko? Mga kuro kanina kailan, napalit ko ini. Mga antik ini. Mga chimpo akong pa ini. Ano man, kumusta? May ano man tindara nga na? Ah, din ang gamit nga kuan. Aw, kaldero gyap ini. Oo. Diin mo man ini. Ang simpapon naman nira toroon na ninin. Anakon lolo, nak lolo, paragtoon man, amo nga iginregalo na iya. Aw, di kita ako ana yung sa ko paliton. Igre-research ko ano ini, sir. Kung Sige. 1950 ni. Oo. I-research ko ana ha. Wait lang, madali lang, sir, madali lang. Mahal din na. Kaya ang ikakari ko ini. Mapalit ko rin mga house. Diri siya, sir. Kay Oh. ang kaldero nga sa ng postura ini, ada yung research ko. 1930. 1930 hiya. Diri mo din na klase asya nga. Aking bibili 1950 ni. Oo. Kung wala ka yan, hindi akong research. Pwede ba balikan mo ito akon, pero pati mo balik ito, sir? Nga, 10 million, okay lang na mo. Diri kaya, sir, na mo presyo. Diri man niya tunay. Ah, Diri man niya, oh, diri tunay. Ano tunay? Napalit ko yun 20 million. nakada. Simpo pa niyang Kastila. 20 million na kainang ang karaha. 30 million napalit ini. Tunay ini, itong mga tunay. So kung ni, Kung masig, ha? kung, yung may nipapalit ang pyramid, ito niya mo pagka-palitin eh. Diri man niya tunay, God. Diri man kini-interested kay diri man ko niya tunay. Oh my God! Masigi ka. Timbangay na lang kita. Palitong ko ini. Pag-pyramid kilo. Tagis na kilo itong kaldero. Sige, kay baraligya ko naman lang ito. Mga sobra niyo sa kakilo, sobra niyo sa kilo ini. Ano man, babaligyan niyo mo ini. Kaya di ako ito interesado kay di man niya tunay. Sige, babaligya ko na lang ini. Sobra niyo sa kilo, tagis kilo. Bali, may naka, kuhan. Aling 14. 14. Mga salamat, sir. Ano mo oras sa akon, di man niya tunay. Ano amot mga tunay ba mga kuhan lang na di. Di Ako man nang ito. ikariko ko na. Ayan, masa din ako. O sige, salamat. Sige. Hindi, bakit yan? Maray makaportang tao kay diri tunay.